Hi guys! Ayan, nandito tayo ngayon sa isang resort sa Baguio City. Ayan, nag-iihaw kami guys. Tsaka konti-konti lang yung tao kasi nagpapabooking muna kami bago Ayan, yung inihaw namin. Ayan, mamaya. Tapos papasyal ko kayo papunta doon. Yan, marami-rami na rin tao na dumating. Kanina, konti-konti lang. Yan. Tapos, yan, may CPR guys. Kaya, kailangan natin i-off yung music. Yan, yan yung kabuuan ng resort. Yan, just ito yung inupahan namin na parang cottage siya guys. Yan, little kusina. Yan. Tapos yan na yung pool. Yan na talaga ang mga paborito ng mga bata na maligo sa pool. Ayan. Mainit-init ngayon dito sa Yan. Tsaka, yan ang ihawan. Nag-iihaw na yung si bakal na Bernie Vargas. Ayan. Shoutout ka muna Bernie Vargas. Ayan. Nag-high lang siya. Walang masabi Ayan. Ayan, ikot tayo dun sa Ayan. Refreshing dito guys. So, kung gusto nyo pumunta dito, ayan, puntahan nyo lang yan. Ayan, makikita nyo yung pinakababa. Ayan, ihaw siya ng lempo. Mamaya, sarap yan, pulutan. Yun o. Ayan. Dyan lang, diba? Nasa likod lang, umikot lang tayo, guys. O, diba? May pasayaw-sayaw pa si Marites Vargas din. O, diba? Parang bahay nyo na yan, Bahay nyo ba yan? Ganda ng bahay nyo, Ay, ang saya-saya niya. Yan yung nila, nag-ano sila, guys. Tayo sa pool naman. Check natin yung pool nila, guys. DJ Jordan. Sliding yan guys. Ayun yung sliding. Para sa mga bata. Pwede rin siguro sa mga matanda. Hindi ko pa na-try kasi first time ko rin nagpunta dito. So, guys, nag-i-steam sila dyan. Yan, mainit dyan ang tubig. So, dyan nag-i-steam yung mga bago ka maligo. Ayan, pag nilalamig ka na, so punta ka lang dyan. Kasi mainit na tubig yan. Dyan ka maganda din sa katawan kasi siya mainit na tubig, sulok po yan. Enjoy yung view na lang guys, okay?
Hello guys, tingnan nyo po yung mali ko. Sobrang dami namin, oh. Hindi kami nakapasok sa swimming pool. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan, mga bata. Sayang naman kasi yung mga handa ng first one. Ang dami guys. Oh, tingnan mo. Grabe. Ang saya nila. Kanina, ilan lang kami ngayon. Dami na namin, oh. Yan, may mga parating pa. Hindi sila nakapasok sa pool. Kaya, pag hindi ka nakapag-register, hindi ka pwedeng mag-walk-in. Kailangan naka-register lahat bago makapasok. Hindi na masyadong kami pandemic pa kasi ngayon. Kaya yan, family lang. Ano magagawa ngayon? Gustong mag-relax ng mga tao. One ngayon. Kaya dito na lang sa tabing ilog. Wow! Guys, ang hapon na, no? Kanina parang ang lungkot, parang kami lang. Pero ngayon, tingnan mo. Ang dami na namin. Sige guys. Ayan oh, marami pa. May gusto pang sumilip. Titingnan pa oh. Yan. Yan po guys oh. Marami pang gustong maligo. Pero wala na. Wala na. Punong-puno na. Baka mamaya. Ayan, ang saya. Ang saya guys. Okay guys. See you in my next vlog. Bye. Happy New Year. Hello guys. Ito po yun oh. Kumakain po yung kasamahan namin na dahil nagutom na. Nasa baba po kami ngayon. At ito po guys oh. Dito na lang kami naligo nga kasi hindi kami nakapag-reserve. Dito na lang, libre pa ang tubig, wala libre ang entrance. Kaya lang, tingnan mo. Oh, ang view ha, pwede kang lumangoy. Oh, yan, yan. Sa isang karayan. Ayan oh, yung mga bata guys, so naliligo sila. Tapos, pag gusto mo magluto, ayan, magsaing-saing ka na lang dyan sa gilid-gilid. Buhay probinsya ba? Yan oh. Tingnan nyo guys, ang view. Ang saya. Yan. Tapos, may mga batong malalaki. Ingat lang, baka madulas. Yan. Tapos tingnan nyo guys. Ayan oh. Ay. Yan, nandyan sila. Kumakain sila. Yan po guys oh. Dito po. Ayan oh, ang ganda. Ang lamig niya. Super lamig. Malamig siya dito. Tapos pools na maliit. Yan. Parang ano, irrigation siya. Pero hindi siya irrigation na. Sapa yan, sapa. Yan. Tapos yung mga bata. Tuwang-tuwa na naligo. Yan. Yan guys. Ayan po oh. Ang saya maligo pag ano, marami. Ayan oh. Tingnan mo guys, magluluto tayo. Yan, look. Sobrang lamig. Yan. Hello! Hello guys! Yan. Ayan o, nakasmile sila o, nasa batuhan. Yan, yan. Yan po o, yan. Ang sarap ng tubig. Yan, tapos pag uwi kami ganito guys. Akyatin mo yung bundok na yan. Yan, doon ka dadaan sa bundok na yan. Na madulas pa. Yan. Dito po. Pero okay lang. At least na-enjoy mo yung ano, New Year. New Year baga. Thank you for viewing for 2021. Welcome 2021.
Please subscribe on my channel, Helen Hinamon Vlog. Thank you for watching. Bye!